Ayaw ang tawag paghukom. Kaya wala sila idea. Kung kita na naman tayo idea, adopted kita. So una, nobody could read the scripture. It was just the caretaker. Karon, na naman tayo Bible. You could buy the Bible anytime. You can read it. So lahi siya. Alright? It was also to encourage his own countrymen to be faithful to the law and to the religious traditions. Sa atong sa mga pinaka-law, sa pinaka-balaod, what is the greatest of all the laws in the universe? The greatest is the last canon law, Salus Animarum Suprema Lex. Salvation of the soul is the supreme law. That is why sa Credo may unta, tungod ka na itong mga tao, ug alang sa itong kaluwasan, may kanaog siya, may sa langit. Ako ang statement na anong nanaog ng Ginoo. For us men and for our salvation, He came down from heaven. Salvation of our souls. Salus Animarum Suprema Lex. Kaya, sa mga panahon na ang atong mga leaders ma-confuse what to do, especially sa mga pros and cons, advantages and disadvantages, situations, down kita sa last time. There was one charismatic community, they went to their bishop, ilang isumbong, ilang palay kay kanang pagdan sila ng kurente, pagdan sila kurente ng kurente, pipiyo, aleluya, aleluya, magbuka, magtinigita na. So, naghatyo na yung mga so, ano ba? Pare, nalaki, ito nga, nagpaabot ko sa ilang bispo. Ito nga, usay. Kung saan may problema, ang nagkinabi siya, kay Mone, pagnan mo gabi. Ano naman sa mamaw mo na pader? Alam, aligugug kayo naman charismatic. Sampak kayo sila. Nga, kaas kurente, ako meron si bahay. Ang kurente. Aw, kanan, pagkalingog pader, mo ginag-charismatic, magampo, lingog man. Ilang man ang spirituality, pero kanang kurente, sulbad mo na. Paglang mo lang mo hatag lang mo. Ito. Yan ito mo na. Rason pikas. Patay pa sa. Kung saan ito yung last canon, Father, Salus Animarum Suprema Lex. Kung tana ba na, kanang permitting sa charismatic, may impirno na sila. O makaluwas nila. Nagampo may prograno. Makaluwas nila siya. O makaluwas. O ay nagpagni. Ay nagpagma. Padayon. See? When we cannot decide anymore what to do, remember the greatest law. Salus Animarum Suprema Lex. Okay? Kaya wala na sila ibawan na una. Libog mo sila. They were so preoccupied with the idea of political liberation. Hindi po lang taon sila i-dribble ba? Iliman ka. Ikan sa mga Syrians, gatos Babylonians, gatos Persians, at din sila tanan, gatos Macedonian, and then later on, gatos mga Romans. So they were longing for a real independence, the real freedom. Huwag kayo sila kuha nila ng kaluwasan, ng kalam, ng langit, hindi kayo na nila klaro. Dili, ang langit para nila, na ang buwan, bituon. Diba? Dili kayo clear sa iyang theology. That's why they only think, like later on, maabutan ng Book of Job. The point is, nga naman, why do good people suffer? Mo na histeryo kanila to. Kaya ilang theology mo man eh. Kung daotang ka, silutang ka karon na. Kung ayaw ka, at nagagagawa, karon na. Ay hindi man klaro nila kanang life hereafter ka idea. All rewards and punishments of people are given in this life. Kaya usa na may life para nila. Makita karon nga na widen na ang atong perspective. Nakikita na bitaw. We transcend beyond this world. There is life after death. So it's okay. A righteous man can suffer all his life in this world. But in the next life, he will enjoy, happiness everlasting. Asa po ito? Sa ila, dili. So please don't judge them based on our perspective. Kay lahit in taon sila. Kung naman libog in taon sila. Kaya kita pa na nito, appeal po ito libog. No. Nangagto sila, nangagto sila sa bukid. Nagusa sila, nag-grupo sila. Kaya mag-fight sila. Mga mag-guerrilla movement. Mga sila. So, how authentic is the history of this book? Because of the accuracy
of topography and chronology of details, the honest and clear-cut presentations of victories and defeats, testify to the genuine historical value of First Maccabees. So, historical book yun siya. Okay? Perhaps the author was an eyewitness of what he describes. Kita siya sa iyang visual. So, ang part yan sa page 130, mauna ang part 1, part 2. Gamay lang elaboration na rin. Chapters 1 and 2 preludes the Maccabean Wars, the beginning of Hellenism under Alexander the Great. Kita mo? Sikat kayo din si Alejandro Magno. Si Alejandro nga Bantugan. Si Alejandro nga yung speaker. And the rise of Antiochus, the beginning of Hellenization, the Greek influence of Judea, and the consequent religious persecution of the Jews. Ang nakalahi sa mga Persians o sa mga Greeks mo, ibisan ng Persia, colonizer po sila, they will not enforce the culture, part na is ang religion o language. Kasi, okay, i-preserve na ninyo, muna ingon sa mga Persians. Pag-abot sa Greek colonization, lahi na sila, ang ilang program, ang ilang mga na-colonized countries, kailangan mo adapt sa ilang culture, musimba sa ilang mga Diyos-Diyos, o kunya mo speak sa ilang language. And so, it happened. And for how many years have been under the Greek Empire, Hellenization has really taken root in the culture of the Hebrews. That's why the New Testament, all of the New Testament was written in Greek language. No? Ano man, okay, people there during the time spoke Greek already. No? Nga, mga Greeks are known for their philosophy. Mga na ila, sila ay expert mo ila filosofiya. Samtang ang mga Hebrews, they are more on science. What are the signs to prove that you are the Son of God? Mga nagipangita na sa Ginoo. Then say, Lord, no sign is given but the sign of Jonah. As Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of the fish, the Son of Man must be 3 days and 3 nights under the ground. And he was referring to his death and then resurrection. Science, makikita gini kang tiliman on, kana ikaw na. Pero sa ila, dili, makapildi ka ng debate. Ano ito, gini mo, debate ito sa Dumaguete daw. Dumaguete ba? Debate dito na Katoliko o Protestante na debate sa plaza. Eh, ngunit, kung tuo mo kamo, Katoliko kamo, gitinuod. Kining Biblia, tinuod nila. Tinuod. Naingon ang Biblia. Na kung natin pagtungo, makahimog kang mga tiliman doon, mga butang ng tingalahan. Kini bakot. Mutuo ka na, mapalakaw na muna. Sa mutuo. Nya, makapalakaw ka na, makapalakaw. Yung mga tuloy ko, sige, palakta. Ayun siya. Makalakaw na ako ng Ginoo, may musugo na ako. Nya, ikaw may musugo. Ano yung namalakaw? Sakto sa ano. Ginoo ba? Hindi mo ginimuhin nga na ako ng Ginoo ko. Deal ko. Ano na kita-gito ng Ginoo. Kamo na siya. This is philosophy versus science. Pero si Paul has both. You know, he was a teacher of the law, he's an expert in philosophy, and at the same time, he was empowered by God when he got converted. Naliman ka itong mga kahibulungan na hitabo ka Pablo. So, grabe ang pagkikuban sa Ginoo ba. Mao na siya, parts 1 and 2. Kaya, gayon, kining page 130, nag-isgot ni siya sa pipila ka mga highlights sa kada chapter. Okay, so basahan na lang nila, no? Nainagalan nila. Pagkamatay ni Alexander, namatay siya, hindi naman siya, dinigira. During his time, he conquered 60% of the known world. Niya, hindi naman siya, hilanat. Edad niya 23, sway mo. Kung siya mamatay ni Father, namatay, hilanat. Amot dinggi ba ito? Diba? Huwag siya diha. Age ko naman. Sa diha na kung ano to?
Matay siya, awan na, sugod na kabungkang ang empire. Kaya, ibahin-bahin ba siya mga generals? Mauto si Lucas o si Ptolemy. Alright, that's world history. No? History is very close to our history. So, magkabasa ako sa pinakahit ako subject sa high school ko, kanang yung world history, maglapot yung ko. Kana bang libro nga? Kana newsprint lang yung pakialam mo po ang mga mga tao na basta history na gini, maglaban ako sa gamit mo gini kayo. Kaya nakakay kapag-aagan sa church history, daghan kay kag ma-explain din sa Bible. Kaya sa Bible is also about history, but not purely history. Pero mo siya, mo deal siya historical facts also. Now, in 2 Maccabees, what does it say there? Page 131. This book supplements the first book of Maccabees. Who was the author of this book? The author is not known. Nobody knows kinsa gini siya. He wrote in Greek and claimed to be summarizing a 5-volume history of Jesus of Cyrene. Jesus of Cyrene, which were lost. He was a Jew of the diaspora from Cyrene in North Africa, where the Jewish communities flourished in the last centuries. And as we know, thank you, as we know that Alexander founded a city along the Mediterranean, north of Egypt, and that's the city of Alexandria. And karon imo i-search sa i-google nimo ang city of Alexandria, porte nagana di ay syudad sa kalibutan nga giganlag Alexandria. Patotoo original. No? Pero na Manila, ito ba kanara to Manila? Kaya Manila sa Amerika, gagmay lugar. City Manila dito. Oh, nasa Cebu. Pero kanila Cebu na to. Ang ubang Cebu is IBU, is EBU, ang Cebu nga CEBU, Christ existed before the universe. Cebu, center of the earth begins unity. Cebu, cute. Catholic until the end. I'm cute. Correct mo. Okay. So, how about its religious value? The book visualizes God as close at hand, ready to answer the prayers of His chosen people. Yes. It stresses the doctrine of the resurrection from death. Mo ni rason nga piusa sa mga rason nga nga gibandalize ni Martin Luther ang atong Catholic Bible. Okay? Iyang laksi appeal ng Maccabees kay naa may teaching diya sa prayers for the dead. 2 Maccabees chapter 12, 45 to 46. Ang pag-ampo sa mga kalag, sa mga nangamatay, panahon sa gira, aron ang ilang kalag mapasaylo. Kaya, pa na itong pag-ampo sa patay. It's based here. Since they don't believe it, they don't believe in purgatory, ang bili maglibog ilang mga tao, laksi o na lang, ibuhay. This book is pathetic history. What do you mean? It's a kind of literature that uses every means to appeal to the imagination and especially the emotions of the reader, such as colorful descriptions, rhetorical appeals, exaggerated numbers, and amazing miracles. So, wala may punto niya. Part mo na, kukuha ka ng istorya, parang pagkinaan na yung maminaw. Ano siya? Pero naipuntos. Naipunto. So, kung sa purpose sa mga libro, the author did not intend to write scientific history. Now, kining sa Maccabees, unlike the first Maccabees na historical, kinidili. Dili siya. His intentions was to use certain historical events as a means to edify, instruct, and inspire the readers, especially the Egyptian Jews. It's amazing when you go to Cairo, Egypt, that there are synagogues. Kung saan man yung mga sinagoga, hindi nga ang Egypt is a Muslim country. No, hindi na mga Jews ito sa diaspora. Abot ito, natin ito mga karaang mga sinagoga dito. He wanted to win those Jews away from the temple
of Leontopolis and to secure their allegiance to the one legitimate temple in Jerusalem. So, central gate ang ilahang, centralized ilang worship. Karon, decentralized. Ito dito, no? Nagkaroon siya ng simbahan. Imagine, kung saan yung simbahan sa Cebu Cathedral, saan wala naman katulog sa mga tao sa Danhan? Sa una, sa kanya, temple sa Mount Zion. Saka ng mga tao dito. So mag-pilgrimage ang mga tao sa tibuok kalibutan sa ilang known world once in a year, at least annually, para adto sa Jerusalem. Yan ito karon, wala. Wala sila yung temple kaya bungkag mo na. The second temple was destroyed in the year 70. Hawa, ginakabarog until now. So wala na sila worship. Makanapaghalan, manapagsulong. Iundang na ng tithes. Because the tithes is to be given to the temple. They're not tithing anymore. Where should they bring the tithes? Wala na temple. Wala na pare. What do they have now? Rabbi. Ang rabbi, pura na sa Bernali. Tudlo na sa Malawag, hindi na siya kasulong-sulong. Ang mga rabbi can be anyone. Pero a priest should come from the tribe of Levi. So na sila, kabalong sila. Na sa database, karoon kinsa ng mga kaliwat ng pare. Until now, they were still hoping that the third temple, the same design, the same configuration, except that it will be modern, high-tech na, with all the digital fixtures. But the same temple, ang forma kaya tanan. No? Niyada yun, mo-assume din sila sa priestly functions. Kini mga great-grandchildren of the priests. So sila mo nabalo sila kasi pare sa dugo. Luwat pare kayo pare, pero wala ang function. Kaya they are not allowed to offer sacrifice in any place but the temple. The temple, it was destroyed long time ago. Year 70. Sa tuig na no? 2019. Wala temple. And that's why the remaining part of the original temple, ka ng wailing wall, actually sa dito, magsuksok. Actually, meron na siya, hindi na yung wall sa temple, meron part sa foundation ba, meron ba, rip-rap ganit. Kaya buki, pakilin mo muna. Kasi, ground zero din ang whole temple. Except in the pita, meron rip-rap kaya, dahilin nito, muna nabilin. So, until na, ato na mga tao nito magsiksok petition, tuwag na, hindi ka pwede mong talikod, maglagaw ka, mag-atras ka. Ang mga laki, magbutang nyo rin, kipa. So, kito, huwag ganit kayo, magbutang na rin, at least na lang tissue paper o panyo. Hindi pwede nga wala kaya magbutang ng ulo. Yan, hilak na sila, literally, wala mo sila, kung sila mag-musik. Kaya lagi, kita mo ito mga video, mga kung sila mag-videohan sila doon. Sige, hilak, kung sa gano'n, pising, balitos, kailangan, bukto, birahon nila. Kuha nila nilikod. Pagpagluhan. So, napagtimpo na ang pinaka-generation sa nangamatay, they haven't seen the temple anymore. Mauna yung butang sila ka-apalay. Huwag sila ka-get sa message ni Lord. That's why you destroy a temple, huwag naging kabarong. Because now the temple is in each one of us. We are temples of the Spirit. Maubitaw na wala na din yung function na pare, i-Aaron, tungkol kay expired na. Yan ang priesthood ni Melchizedek, kabaw ng priesthood sa Kristiyano. Priesthood sa pagkabalik ni Kristo. Ano na itong mga pare ko? Revelation 1:10, hindi kita kinarian sa mga pare. We are made a kingdom of priests, and we have all praised the baptism. No? The common priesthood of the lay is shared by each one of us ng mga pinunyagan. So, mo na wala mag-gets. They just have to pray na ma-upgrade sila. Yan lang siya, taman ba ka? Tapos nagkukuha ka, na-message si Lord, ano na, guno ang ilang templo. Ang Christian church na ang continue sa Old Testament. Sa kitab. So, can this book be considered historical? Yes. Because the basic historical characters of the events can be vouched for. Okay? That's very interesting. Kung mabasa mo diya sa Maccabees, basa mo na ang lugar mo ha, historical mo na siya, yan kung in-rely lang mo yan. Now, that has been the historical books. Welcome to my most favorite part of the Bible, in the Old Testament, wisdom literature. Okay? Arita sa wisdom literature.
We are so blessed na naatay nga ni Bible study kay naipipila ka communities na huwag yung kakuhaan eh. No? Na-discover na muna itong training na muna sa mga youth. Medyo na-complex ako discuss of gifts because many of them, huwag na sila ang tao kay baluan eh. And I mentioned, huwag mo nag-discuss kayo sa tanang gifts o kung may ginaman nas manual. Wala akong discuss in detail, wala akong lahi na ilang discussion. Wala na ako na mga tanks karoon, ako bumulo. So, una na ako masyak, Mr. Cycle, ako sa naging. Yawa, may bantulan. Ako sa, okay naman ito. Ano, kalimuligo lang ka ba? Ano ba, nakibaw lang mo sila kung sa idea sa wisdom in the Old Testament. Wisdom in the Old Testament is not just, faculty of the intellect and reason. Wisdom became a person. Wisdom was personified. Unang sa book of wisdom ngayon, wisdom says. Ano gusto naman si wisdom? Because Jesus is the wisdom of God. He is the wisdom of the Father. Nasa 1 Corinthians 1:24, but for us, Jesus is the wisdom and the power of God. But even then, in the Old Testament, wisdom was already a virtue. Wisdom was one of the 7 original gifts of the Spirit. In Isaiah chapter 11, no? Pagka-bless na lang sa atuwa nga nakibawtan eh. Pagka-bless na lang na galing kita kasimpian na eh. And we now have to share it to those na one time opportunity na magkatuwa. So now, let's start to study about wisdom, starting from the book of Job. Okay? So, general introduction. Wisdom literature is hard to grasp. Unlike historical or prophetic books, which deal with the covenant relationship, threats and punishments for idolatry, the wisdom literature deals with man and the whole realm of his behavior. Ang kaalam din niya, mga kaigsunan, naana sa kinabuhi sa tao. Sa atong mga decisions, papakita, gawin mo kung naapagod ang kaalam sa Diyos o wala. To understand, appreciate, and learn from the wisdom literature, one must have a working knowledge of its background, nature and growth, characteristics, as well as of the sages, their purpose and their methodology. That is very interesting. Will you please explain this to us? Yes, I will begin from the ancient world. Mga yan, unsa ba ang ideya sa karaan na panahon? Tanawa. Essentially, human wisdom is universal. Tingnan ha? But each person has his own way of expressing his insights and attitudes to life that is typical of his own culture and life experiences. Universal na. We are born with it. Kay part pa na sa gift na ito, naatay human beings na. Naatay intellect. Okay, now, arin na sa kasabutan. In Egypt, nations like Egypt and Babylon, wisdom literature is didactic or instructive in nature. Doctrinal ba? So wisdom is didactic or doctrinal. That is full of wise sayings and practical advices. This come in the form of maxims on how to behave and speak so as to win approval and admiration. It exalts the virtues of kindness, industry, truthfulness, chastity, honesty, faithfulness, and deeper aspects of life like the contrast between good and evil, and the meaning of man's activities. So, dako kay coverage ba ang ilahang ang wisdom sa tao. Sa ilang panahon, sa kultura sa mga Egyptians o sa mga Babylonians, mauna ang ilang value. The sages usually address